Wow! Daisy, good afternoon. Okay na po yung cellphone nyo. Nabalikan na po yung screen. Ayan. Ito po yung sirang screen. Okay na. Yan, ayos na. Ito, nire-record ko nga yung video para padala ko kay Ate Daisy. Nire-record nga ako eh. Ito, nire-record ko na para ipadala ko yung video. Yan. Lobat, charge muna natin. Pwede nyo na pong pa-pick up.